Sa video ito, pag-uusapan natin ang trabaho ng isang AB or yung able-bodied seaman sa barko. AB ay isang crew sa barko kung saan napapabilang siya sa deck department. Ito yung next level na position pagkatapos mong maging OS or ordinary seaman. Depende sa ibang mga barko, depende sa ibang mga agency, minsan from kadete, diretso ng AB. Pero sa amin, sa kumpanya namin, ang proseso ay kailangan dumaan ka muna sa pagiging OS. Minsan, isa, dalawa, or tatlong kontrata ng pagiging OS saka ka palang pwedeng may promote ng AB. So yung promotion ay magdidepende sa performance mo sa barko. At sa same time, syempre, depende rin yon kay chipmate at kay kapitan kung gusto kanilang i-recommenda for promotion. So, naalala ko lang, mayroong joke sa barko, kwento ni Mayor to, At nag-wekentuan daw yung dalawang uh, nanay ng seaman. Ang sabi nung isa, OS daw yung anak niya. Tapos yung isa naman, AB yung anak niya. Tapos nagtanungan sila sa trabaho, anong ginagawa, pare silang walang ideya. Ngayon, pumabot sila sa puntong tinatanong, magkano ba sweldo ng OS? Magkano ba sweldo ng AB? So, nagtaka ngayon yung nanay ni OS, ay, ba't mas mababa yung sweldo ng anak ko? Ah, ano bang trabaho? Ano ba yung ibig sabihin ng AB na kasi na yan? Ang sabi ng nanay ng AB, ewan ko ba, abroad yata yan. Tapos, sumagot yung nanay ng OS. Ah, kaya pala mas mataas yung sweldo ng anak mo kasi abroad siya. Yung anak ko kasi OS. Ang ibig sabihin ng OS, overseas eh. Kaya mas maganda abroad. Mas maganda siguro pag mag-abroad siya kaysa mag-overseas. So, yan ang kwento ng mga seaman sa barko. Marami kami mga kalokohan, iba't ibang mga kwento. Pero nabanggit ko lang yan since sa topic natin ngayon ay tungkol sa AB. At sigurado ako, majority ng mga kamag-anak, kapamilya, at asawa ng ibang mga seaman ay hindi nila alam kung ano ba talaga ang trabaho ng mga OS at AB. Tapos yung iba, hindi rin nila alam ano pang ibig sabihin ng OS, ano bang ibig sabihin ng AB. So tapos ko na yung OS sa na nakaraang video ko ngayon. Dito na tayo sa AB, able Bodied Seaman. So ibig sabihin kapag AB ka na ay masasabing meron ka ng sapat na experience sa pagbabarko. Hindi ka makakarating sa pagiging AB kung ikaw ay first timer pa lang. Hindi pwedeng AB ka kagad. So ibig sabihin meron na sa yung expectation yung mga officers pati na rin si kapitan. Kasi hindi ka na baguhan, hindi ka na first time sa barko dapat magagampanan mo ng maayos yung trabaho mo bilang AB. Ang career growth na pwede mong targetin kapag ikaw ay isang able-bodied seaman, pinakamataas na posisyon na pwede mong maabot ay ang maging kapitan ng barko. Yun ay kung may papasa mo ang iba't ibang board examination. Siyempre, kailangan dumaan ka muna sa pagiging third mate, second mate, chief at kung papalarin, pwede kang maging kapitan. So, paano naman kung ayaw mo halimbawa mag-exam or hindi ka makapasan ng exam? Ang susunod na posisyon na pwede mong maabot kung gugustuhin mo ng promotion or additional sahod, ay pwede kang maging maestro amo or bosun. Siyempre, may additional video ko regarding sa ibang mga trabaho na yan. Dito muna ulit tayo bumalik sa trabaho ng isang AB. So, kapag umaandar ang isang barko sa gitna ng karagatan, dyan na ginagawa ang iba't ibang klaseng maintenance. So, ang deck department sila ang, ang in charge sa maintenance na superstructure ng barko iba't ibang pintura iba't ibang pangangatok basta tatanggalin nila lahat ng mga nangangalawang na yan so kailangan nilang i-chipping yan tapos pipinturahan nila so sa barko namin medyo malaki yung barko namin meron kaming tatlong AB ibig sabihin itong tatlong AB na to may duty siya sa bridge at may duty din siya sa baba so nakadepende na kay chipmate kung paano yung arrangement niyan so for example sabihin natin Uh, yung isang AB, papasok siya ng 6 to 10. Yung pangalawang AB, 10 to 2. Tapos yung isa naman, 2 to 6. Tapos yung isa naman, 6 to 10. So, rotation lang. Siyempre, may additional na working hours pa na kailangan bunuin. May mga overtime sa barko. Kaya hindi pwedeng 8 hours lang magtrabaho. Kailangan 10 oras bubunuin sa isang araw. So, for example, yung rotation na yan ay na-apply natin sa bridge. So, kapag nasa bridge ang isang AB, hindi pa pwedeng siya lang mag-isa doon. Kailangan may kasama siyang officer in charge or officer on watch sa bridge. So, kahit pa maraming mga navigational equipment na available sa barko, sa bridge, at autopilot na rin ang andar ng barko, minsan ay nagkakaroon ng error yung mga equipment na yan. Kaya naman, hindi pwedeng iasa na lang ng isang officer on watch ang lahat ng navigation sa mga equipment. Ang AB ang nagsisilbing mga lookout sa bridge. So kung nasa open sea, ang gagawin lang ng AB, pwedeng maglinis-linis siya dun sa bridge. Pero ang main duties niya o main purpose niya talaga sa bridge ay mag-lookout at mag-assist kay third mate or kay second mate or kay chief mate kung sino man ang officer on watch sa bridge. So ano ba ang titignan ni AB bilang lookout sa bridge kapag nasa open sea? Usually pag sa open sea, wala ka naman masyadong makikita dyan dahil open sea nga, malawak na karagatan. Pero hindi mo pa rin may aalis na pwedeng may unusual dyan na bagay o may may bangka dyan na nakaharang o meron mang kung ano na pwedeng madaanan o masagasaan ng barko. Although meron namang echo sounder yung barko, ito yung sumusukat ng lalim o kung meron bang shallow water. Kaya lang ito mga echo sounder ay usually naka-off naka switch off kapag ka nasa open sea. Kasi ginagamit to pag malapit na padikit na ng puerto or dun sa mga mabababang uh, parte ng karagatan. So, walang echo sounder. So, kung meron mang kayo madadaanan or for example, hindi updated yung chart na ginamit nyo. O kaya, for example, nagkamali si second mate sa ginawa niyang passage plan. Siyempre, yung barko, in lang doon, doon lang yung ruta nyo, doon lang papunta yan. At uh, kung mali yung passage plan o nagkamali yung daan nyo na hindi updated yung chart nyo, pwedeng mababaw na pala dyan yung parte ng dagat na yan at sumadsad yung bargo. So, yung AB, bilang isang AB, siya yung lookout sa mga ganyang klaseng bagay. So, isang bizarre example lang yan ng pwedeng maitulong ng AB sa pag assist niya sa officer. Siyempre, may officer, siya yung mas uh, knowledgeable, siya yung mas experienced bilang isa siyang officer on watch sa bridge. So, kapag gabi, madilim sa bridge at madilim din yung labas, yung mad madilim ang karagatan, wala masyadong ilaw, lalo kung walang buwan at wala ka halos makita. So, bilang AB, siguro, kaya naglagay din ng lookout para may kakwentuhan yung mga officer kapag gabi at hindi sila antokin, syempre. Kasi nakakaboring sa bridge. Bawal maingay, tahimik ka lang, tapos ang dilim. Pag gabi, ang hirap doon, ano, masakit sa mata. Pag ako sa bridge, sabi ko, ang sakit sa mata, parang nakakahilo pag nag-stay doon. Tapos, hindi ka pa pwedeng mag-usap ng malakas. Pabulong-bulong lang kayo kasi maririnig ni kapitan. So anyway, ang ABRN uh, ang naatasan bilang taga-timon ng barko. Siya yung may hawak ng manibela ng barko kapag ka kinakailangan uh, mag-hand steering. For example, emergency purposes, masyadong malakas yung alon. Uh, at mas maganda kung hand steering or kaya naman nasira yung autopilot ng barko. Kailangan i-hand steering. Or at the same time, kapag padikit yung barko sa puerto, meron ng piloto sa bridge. So, ibig sabihin, kailangan na yung i-hand steering. Hindi na yan pwede ng autopilot. So, ibig sabihin, yung ating AB, siya talaga ang tunay na driver ng barko. Although, hindi sa kanya manggagaling yung command kung ilang degrees starboard side or ilang degrees port side ang kanyang kailangang itibon. Manggagaling yon kay kapitan or sa officer o kaya dun sa piloto. So, si AB, siya lang ang mahihawak ng manibela pero hindi siya mag kung saan pupunta. So, parang ganun. So, kapag ang AB ay wala naman sa bridge, usually meron niyang job order kay chief mate. Ano ba ang mga job order niya? Siyempre, may mga maintenance si chief mate. Yung kubyerta, kailangan linisan. Yung cargo hold, kailangan walisan. Or, kailangan baldehohen. Kailangan pinturahan. Kailangan katukan yung lifeboat equipment, yung mga ano, lifeboat david. For example, kailangan palitan ng mga kable or yung monorail crane. Kailangan i-maintenance, papalitan din ng kable or gagrasahan. Or for example, kailangan magsunog ng basura, kukolekta yung lahat ng mga basura, dadalhin sa engine room para incinerate. So sila avian. pwede rin sila mag paint na buong accommodation for example maalon sa labas bawal lumabas doon lang kayo sa loob ng accommodation so punas punas lang ng mga kisame mga dingding wash paint tawag yan sa barko so kaya mama pinya din yung mga hallway so depende sa iutos ng uh, chief mate so bilang AB halos all around cleaner ka rin sa barko so minsan kung si Bosun ay merong special job at kailangan niya ng assistant kailangan niya ng additional na tao hindi sapat si OS, kukuha pa siya ng isang AB. So, kumbaga parang reserve player yung mga AB na yan. Pwede yan kahit saan. Pwede yan hugutin. Minsan ako, electrician, magpapasama ko kay AB para tulungan niya ako sa gagawin ko. Assistant. So, ganun. So, all around ang trabaho ng isang AB. So, for example, marubi ring operation na kailangan na dumikit yung barko sa puerto. Yung ibang mga AB, ay pupunta sa mooring station. So, yung isang AB nandun sa bridge, siya yung nagdadrive. Yung ibang AB, yung spare AB, pupunta naman sila doon sa forward or sa up mooring station. Sila naman yung magpre-prepare ng mga lubid para pagdikit ng barko, itatali yung barko. So, sila AB yan, kasama yung ibang mga opisyal, nandun sila sa mooring station. So, in summary, pwede natin sabihin na ang trabaho ng AB or watchkeeper sa bridge, kasama siya doon ng mga officer, lookout, tapos at the same time, uh, taga Timon din siya, driver siya ng barko. At the same time, uh, general cleaning kasama sa diyan, maintenance ng iba't ibang mga superstructure ng barko, pangangatok, pamimintura, all-around assistant ng kahit na sino. Kahit mga engineer, pwede sila mag-assist. Eh. So, nakadepende kay chief mate. So, ang head ng deck department is si chief officer or si chief mate. So, depende sa barko. Kung malaki ang barko, mas maraming crew. Kung maliit ang barko, medyo mas konti yung crew. May ibang barko, isang AB lang at isang OS sa ibang barko naman dalawang AB isang OS sa barko namin tatlong AB sa isa'ng OS so may advantage saka disadvantage yung malaki saka maliit na barko pag maliit na barko maliit lang yung ikutan mo maliit lang yung kakatukan mo at pipinturahan, maliit lang yung mo. Pero ang disadvantage naman, syempre mas konti yung crew, mas konti yung tao at usually nagbabawa sila sa ratings. So maaaring isang AB at isang OS lang. Dalawa lang kayo magagawa ng mga maintenance saka mga cleaning. So usually yung mga official, hindi naman yan magmamap. Halimbawa, maglilinis nung banyo, diba? di ba? Hindi nila yan trabaho. So, walang pagpipilian kundi ikaw sa kasi OS kung dalawa lang kayo na ratings. So, kung malaking barko naman, ang disadvantage nga is yun nga, marami kang ayusin, marami kang lilinisan, malayo yung iikutan nyo, pero mas madali ka naman makapagtago, di ba? Kasi malaki yung barko eh. hindi <laughs> ka madaling mahanap. So, mabilis lumipas yung oras pag malaki yung barko kasi pag pupunta ka pa lang sa proa, limbawa, yung mga barko namin na sinasakyan 300 meters papunta ng Proa pa lang so pagpabalik another 300 meters yon so 600 meters na agad yung nilakad mo halos kalahat lampas kalahating kilometro na tapos may naiwan ka na naman na tools doon kailangan mong balikan pupunta ka na naman ng Proa another 300 meters at babalikan ng accommodation 300 meters nakapaglakad ka na ng 1.2 kilometers so mabilis lumipas yung oras kapag mas malaki yung barko at the same time ang isa pang advantage kapag malaking barko uh, mas madami kayong So, palit-palitan kayo. Gaya ng sabi ko kanina, merong rotation na nagaganap. Unlike kung dalawa lang yung AV, tumba-tumba yon 6 to 12, tapos 12 to 6. Tapos, after 6 hours, ikaw na naman. 6 to 12 ka na naman. So, mas maraming crew, mas maganda. Mas mababawasan yung trabaho. Kasi, marami kayong maghahati sa trabaho. Ngayon, regarding naman sa operation ng barko, halimbawa, ang barko ay nasa puerto at nakakarga ng mga kargada, Ah, uh, halimbawa sa amin, container vessels kasi ang mga nasakyan ko, hindi ko nakasakay ng ibang vessel. So hindi ko alam ginagawa ng AB doon. Pero sa container vessel, kapag ang barko ay nasa puerto, yung mga AB ang in charge sa mga container na ikakarga sa barko. So i-monitor nila yan kung kumpleto ba ang mga container na naikarga sa barko. At the same time, kung ayos ba yung pagkakalagay nila o nakalagay na ba yung mga lashing bars, maayos ba yung pagkakalagay, kumpleto ba yung mga twist lock or secured ba yung mga container. Sa puerto kasi, ang mga stevedores or yung mga shore crew, sila yung naglalagay ng mga lashing materials, yung mga pang-secure sa container sila yung naghihigpit nyan. Yung mga ship's crew, sila lang yung mga taga-check. So, ang AV, habang operation, mayroong loading operation or discharging operation, ang AV ang nag-check at nag-monitor ng mga kargada na yan. So, ibig sabihin, bago matapos ang operation, bago pirmahan ni shipmate yung completion, ay do-double check ng mga AV or ng mga deck crew kung maayos bang lahat ng container na ikinarga sa barko, wala bang damage yung container, maayos ba yung pagkakasecure ng mga lashing bars. Tapos at the same time, kailangan i-check din ng mga AV kung wala bang damage na nangyari habang ginagawa yung loading or discharging operation ng mga container. Minsan kasi, magkakamali din yung mga crane operator sa puerto. Tinatamaan minsan ng mga cargo or ng mga container yung kustado ng barko or yung mga lashing bridge ng barko na UUP yung mga iba't ibang mga railings or yung mga bakal. So, if ever may mga damage na nag-cause, nagawa yung crane operator, kailangan makita yon ng AB. Na monitor ng AB at i-report niya kay chipmate para si chipmate gagawa ng letter para complaint na nagkaroon ng damage, babayadan niya ng puerto. So, yung repair at maintenance ay isi-shoulder ng taga puerto since sila yung nakasira o sila yung nakadamage nung particular part ng vessel. Pero kapag na-miss yun ng AB, syempre hindi niya nakita at uh, di niya nalaman, may natinamaan pala na lashing bridge. Yung barko, sila na yung magsasaper doon. Yung mga taga-barko, sila na yung magre-repair doon. So, kung may mga materyales na gagamitin, pwedeng ma-question nyo ng opisina kung bakit saan nyo ito gagamitin, anong ire refer nyo, anong nangyari. So, may mga ganong senaryo at sa tingin ko, yun ay kasama sa part o, ng trabaho ni A.B. bilang taga-monitor, bilang taga-lookout at bilang isang part ng deck department. So, hindi ako isang A.B. kaya naman pwedeng kulang o hindi kumpleto yung naibigay ko sa inyo na impormasyon. Pero kahit papano, sana naman ay nagkaroon kayo ng konting idea kung ano ba ang ginagawa ng A.B. sa barko. Personal na observation ko lang, kadalasan yung mga seaman nagtatagal sa posisyon ng pagiging AB. Kahit paminsan, madaming beses na silang pabalik-balik bilang AB. At the same time, nakapasa na rin sila ng board exam. Pwede na silang maging third mate kung tutusin. Pero hindi pa rin sila napaplasaan. Hindi pa rin sila nabibigyan ng chance na makasampa bilang opisyal sa barko. Yan yung nakita kong reality sa case ng mga sinasampa ko na barko. At the same time, nauunahan sila ng ibang lahi. Yung ibang lahi, kasampahan ng barko, third mate agad eh. Galing ng kadete, direto third mate eh. Dalawang kontrata lang. So, unfair minsan sa mga nakasama kong Pinoy na tagal na nilang AB at hindi sila makachamba ng promotion, uh, na-expire pa nga yung kanilang lisensya. Kailangan ulit nilang mag-renew. So, hindi nila naaaktuan yung pagiging third officer or third mate. Yung kasi yung unang position para maging official ka eh, pagiging third mate. So yung iba nasasayang yung lisensya at hindi na nila hinangat mag third mate. Inabutan na sila siguro ng age limit or hindi na sila pinopromote talaga. Inayaan na lang sila maging AB habang buhay. Yung iba naman, uh, talagang gusto na nilang mag AB. Ayaw nilang mag bosun, ayaw nilang mag third mate. So pwede natin sabihin na comfortable na sila sa trabaho ng AB. Kabisado na nila kaya ayaw na nilang mag upgrade, ayaw na nilang ma-promote. So, satisfied na sila sa trabaho, comfortable na sila sa duties and responsibilities bilang AB. At the same time, content na rin sila sa sahod ng AB. Kaya ayaw na nilang maghangad ng mas mataas pa. Kasi baka nga naman so pa sila. So, kaya ako nasabing majority or karamihan ng mga graduate ng marine transportation ay nagtatagal sa posisyon na AB. Siguro sa dami rin ng mga seaman, sa dami rin ng mga graduate, sa dami ng kompetensya. So mahirap talagang makaakto. Uh, based on my personal opinion sa observation, nakita ko in my own experience na yung mga oiler papuntang port engineer ay mas mabilis <laughs> ng chance na nilang ma-promote. Kasi siguro mas konti yung marine engineering, konti yung competition. Unlike sa AB papunta ng third mate, medyo mas mahaba yung gugugulin mo ng pag ab Mas matagal kang magiging AB bago ka mabigyan ng chance na maging third officer. Doon sa amin yun ha? Ewan ko sa ibang kumpanya. Siyempre, wala namang imposible na ma-promote kung talagang pagsisikapan mo, pagpupursigyan mo. Hindi ka na nila pwedeng pigilan eh. Kasi kung if ever hindi ka ma-promote dito sa kumpanya na to, pwede kang lumipat At eh. uh, doon, baka matry mo. Siyempre, may experience ka na, pwedeng makasampakan na doon at baka doon mabigyan ka ng chance doon sa mga mas malalaking kumpanya napansin ko mas mahirap ang promotion unlike doon sa mas maliliit na kumpanya rotation na lang yung tao at konti lang din yung crew nila kaya konti lang din yung pagpipilian nila kung sino ipopromote nila so anyway case to case basis yan hindi natin masasabing generalize ganito lahat walang ganon walang specific hindi porgit nangyari sa kanya ay mangyayari din sa iyo or nangyari sa akin mangyayari sa kanya So, nakadepende yan sa siguro sa pagsisikap mo, sa pagpuporsigi mo, sa pangarap mo, sa kayo motivation mo kung ano ba ang gusto mong marating sa buhay. So, paano mga kaleki? Maraming salamat sa panonood at abangan nyo yung susunod ko ng mga videos regarding ulit sa ganitong klaseng topic, anong trabaho ng ibang mga seaman sa barko. At tatapusin natin ang video nito. Hanggang sa muli, Paalam.